Midsayap, Cotabato. Isang biglang accident naman ang naging sanhi ng napakahabang traffic kahapon sa kahabaan ng Quezon Avenue, Midsayap, Cotabato. Sa ating panayam kay SPO2 Jimmy Enriquez, Municipal Traffic Division Chief, na bandang alas 4:48 ng hapon, nagkaroon ng banggaan na kinasasangkutan ng isang kulay puti na KIA Avila na may plate number MCG990 na minamaniho naman ni Madina Aton Budi, isang babae at nasa tamang edad, at isang motorcycle CT100 kulay itim na may plate number 3755KK na minamaniho naman ni Abdul Haji Malaconoy Tula, nasa tamang edad, na nangyari naman sa kanto ng Elpidio Quirino Street sa kahabaan ng Quezon Avenue Street, Midsayap, Cotabato. Nagdulot naman ng napakahabang trapiko sa lugar na kung saan marami naman sa mga commuter ang nagtaka. Ayon pa kay Enriquez na may nasaktan sa naturang pangyayari na kung saan ito ay kinasasangkutan naman ng asawa ng nagmamaniho ng motor Bajaj at kaagad naman itong dinala sa pinakamalapit na ospital. Inalam pa rin ng 101 Balita ngayon na ang kalagayan ng naturang pasyente. Samantala, patuloy pa rin ang mga otoridad sa kanilang investigasyon sa naturang insidente. Mula naman sa kahabaan ng Quezon Avenue, Midsayap, Cotabato, kaagapay pa rin natin ang ating cameraman Gons de la Puente para sa 101 Balita ngayon na Benny Keman nagbabalita.